Hello, hello! Yan. Ito po ang ingredients, sa laing at saka sa... Bakit wala kayong lagyanan? Dito, para... Oh. Sa laing at saka sa Ganito po dito. Pag, ay, ang lapad naman yun. Plato na Ryan, please. Oh, ito na lang, para malalim, para... Grabe yung sili, kamatayan yung sili, Ano yan? Magsalita ka naman, ni. Mamaya na ni. Mga ganun. Sabi ko sa iyo, yung alauna nyo, wala yan, alas 3. Kung inugasan mo na sana lang ng malamig para nahawakan mo. Ito lang yan, te. Asbestos ang kamay ko. Hindi na mo asbestos, siyempre. Kain ka muna dyan, Cha. Ito, ang kuwan, Cha, pansit, Cha. Kumain na muna. Kami kumain na, kaya kayo kumain na muna. Ganyan na. Sabi ko, punta na tayo para makapagluto na. Kasi ang importante, magbingo tayo. Ito yung laing. This is the laing. Papakain namin to kay Cherky. Favorite niya to eh. Ito laing. Nasaan natin yung natin? Where is the coconut? It's the coconut nut. Is the bonut nut. Coconut nut. Masarap yung laing, Ito lang masarap po yung ang butan. coconut. Meron ako doon tinapa. Kung gusto mo pala tinapa. O, pwede natin lagyan ng tinapa. Okay. Kunin ko. Coconut nut. Kaya lang, tama na ito muna. Banata, Iba-ibang lahat. Oo, mag-iba-ibang lasa yan. banata nyo. Nasaan na din yung laing ninyo? Masarap yan, kakain na tayo kapag laing. Oo. Your version of laing. Tapos sa vlog, natumba. Live na yan, Ito live yung na. hindi pa. Garlic. Garlic eh. Oh. Yung ating manchiks, bless. Mantika. Ano ba naman itong sushi? Mantika ba? Mantika? Oo, Okay. konti nga lang. Bakit may mantika pa ang gulay? Konti lang para Or grapeseed ha, para healthy. Kasi baka iba. Hindi wala namang... Oh, ibang lasa ng Ibang grapeseed. lasa niyan. Kunti lang. Eh, meron ako kung ano, sunflower oil. Ayan, sa baba. Ayan, sa baba, oh. Hindi yan. Ayun, pareho O din yan, ba yan? parehas din. Sige. Ay, ito, sunflower oil din to, oh. Yan, kunti lang yan. Yan, sunflower oil. Tutum na. Hinaan natin muna ang apoy. Tama lang. Hinaan natin. Ay, ayan. And then, yun po, konting mantika lang. Oh, akin na yung mantika para wala kang dyan. Buksan ko na yung Konting Bawang. mantika. Bawang, saka ano. Tapos, isusunod po natin ang ating ano ba to? Susunod ang onions. Kasi po, pag nilagay mo yung bawang una, Hindi naman pala ako nakikita. Masusunod! susunog po yun. Yung po ang ibig sabihin no, ay yun po. Kaya, ang inuuna natin ay ang ating Sibuyas. sibuyas muna. Yan. Igisa-gisa lang po natin ng ganon. Yan po. Iganon-ganon lang. Ang po natin is from Buhi. Yan po. Mga taga-buhi po dyan. Kumusta po kayo? Maray na aldaw, maray na gabi po. Dito na lang ako sa mga Dito ka nga, mga isarig tayo eh. Nasistress si ate. Ay, nasa likod naman pala yung Tapos po, ilalagay na yung... Ano ba to? Ilalagay na yung... Ano ba to? Anong pangalan nito? Bawang. Hindi ito. Luya. Luya. Ginger. The ginger. Lalagay na po natin. Kita ni Doris dito. Alam ko po, sa buhi, hindi man namin ginigisa ang laing, pero this is my version. So, it's up to you po kung gusto nyong igisa or hindi na igisa. Version pa palang nalalaman. Tapos after nun, lalagay na po natin ang ating karne. Like that. Lagay na po natin yung karne natin. Isotay. And then, ayan o, bango. Diba? Naamoy nyo ba mga katirador? Bango-bango. Yan. Ayan, ang beauty ang ating Yan ang ating... Luto-lutuin muna natin. Uy, nakalimutan ko pala magdala ng kape. May kape naman kami dito. Hindi, Good coffee. Ito, oh. Malinis ito. Oh, yan. Kasi ano yan ito.
ibang klase yan. Ayan po, isote-sote natin ng ganon. Tapos, pag naluto-luto na ng konti, lagyan natin ng konting alamang. Buhayin mo na yung ano ba lang pwede mong mabuhay yan. Oo nga, isara mo na. Sara mo kasi mangangamoy. Ayan, ito tama na to sa ating bacon. Yan po ay alamang. Ako po si Sofiet. Sofiet. Kung yung mga taga-buwi, di ba ang inilalagay natin ay yung ganito rin, ang tawag sa ganyan is balaw? Balaw. Balaw, yeah. I remember it. Ang baho naman ang balaw mo. Uy, sibuya, ay bawang. Ay, oo, then we can put the... Sabi ba gada, magbikol ka, di ka magtagalog. Ayo, pangani pala. Taga-buhi po baga ako. Sabi ka, Dahil mo man maintindihan ang buhi ko. yung man baga, naiintindihan ko man baga. Pareho man sa nabaga, para may tuntunan. Ayan, Yung madali man pala yung maglambot. iyo. Nilag ko na po si gata. Tapos, Okay na ba ito? parang, oo, tama na natin. Parang kulang ang gata natin, no? Kulang yan. Tatlo naman ang gata mo. Oo nga kasi, Masyado na madami yan sa ano. Di so, ba? malakati pa nito. Shake Asa na si Cha? Nagtago. Ayaw niya maging story right. Ano to yung number 6? Number 5 na ba Number to? 6 ang pinakamalakas. Number 6 naman ang tayo. Ayan po, dagdagan pa natin ng gata kasi the more gata, the more yummy. Tapos yung Chiriri! hindi. Pag kumulo na siya, pwede na nating ilagay yung, di ba ate? Oh, yeah. Yung ating laing. Laing. Tapos, Walang ano lang yan. Walang halo, di ba? para hanggang matuyo. Kasi baka pagdating. Kasi baka kumati. Pero alam niyo po ba, nabasa ko, kaya Makati yung yung Depende sa... Makati yung minsan yung nabibili yung laing is kasi yung laing po, yung yung dahon is meron siyang parang mga parang meron siyang Buhok-buhok. buhok-buhok na pag na-activate ng heat, yun po ang kakate. So, kailangan daw po, Sukla yan. hindi, kailangan i-cook mo ng iluto mo ng maigi, ate. Yung pala yun, nabasa ko yun, totoo po yun mga katirador. Yun na. Yan na. And, pag kumulo na po, titikman natin kasi kailangan nating malaman kung tama na yung timpla natin o lalagyan pa ng asin. Bear in mind na nilagyan na po natin ng bagoong. Mag-greet ka dito sa Mag-greet ka. Sabi ka lang. And then, ilalagay na po yung kasi kumulo na siya. Ilagay na yung laing. Taste mo, te. Ay, ito. Ano to? Sa ano yan, te? Mamaya. Tikman mo. Tikman mo nga. Sa ano? Ay, may alamang to. Tikman mo. Mamaya, inabang ko lang. Diba? Kunti lang. Konti pang asin. Sukla yan na. Kasya kaya dyan sa ano? Oo, kasi malalalo. Bumabag sa malalalo. Wala pa pala na maganda. Grabe na to. Dapat pala to atin. Gusto mo lagyan ng garlic powder? Huwag mo lang ganyan eh. Dapat pala to nilit natin. Tama na yan. Okay na. Huwag ka nang ano yan. Mag-grill na natin. Tapos,
Saka hindi na rin kakasya dito sa ano, te. Tama na yan. Tama naman yan. Sa sunod naman to. Ano ba natin? Pag successful. Pag That hindi. is gonna be successful. Diba? Kahirapan ba kasi kinadjust? Oo nga. Meron ba akong ganyan? Na? Pwede mo na itong takpan. Hindi na natatakpan, te. Ganun? Oo, hindi yung tinatakpan para mag-evaporate yung ano. Sigurado ko ang pangkasya pa yun sa ano. Kasya pa yan. Kasi konti lang naman yung ano. Yan na. Tama na yan. Hindi na to. Hayaan mo na yung ano, te, kasi baka magkadip. Okay? Yan na po. Papaanuhan na lang natin yan. Lagyan natin ng buong ano, sili. Hindi na. May sili ka pa pala eh. Pero parang maanghang lang. Yung mga hindi kumakain ng maanghang. No? Ito nga yung dalawang sili. Yun ako lang. Two and a half para lumambot. Yung sa ano naman, yung isa tama na yun. Oo, tama na yun. Kasi kunti lang naman to. Saka na, ano naman yan na, kumbaga napakuluan na. Ako nga, tinatakpan ko yan. Hindi na, kasi dapat mag-evaporate yung Kasi hindi, kasi para lumambot muna yun. Saka, tapos, pag malambot na, kasi magkukulang gata mo. Oh? Tapos, saka mo tatanggalin na. Ah, O, hindi yung takip na takip, ilagay mo lang yan. ilagay Yan. mo lang ganyan. That's it. Tapos ilagay mo lang. Yan. Yan. Ganun.